Hey guys, ngayong araw na to gagawa tayo ng crispy lechon belly. Alam kong excited na kayo. Kaya guys, ito yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Pagsasamahin muna natin yung ating mga seasoning. Ito yung asin, yung garlic powder, pati na rin yung ating ground black pepper. Hahaluin lang natin ito mabuti. At pagkatapos ay i-sprinkle lang natin dun sa taas ng ating lechon belly. Siguraduhin lang natin na na-distribute natin ito mabuti. Dahil napaka-importante nito dahil ito yung magbibigay ng lasa dito sa ating lechon. Pagkatapos ay irarab lang natin. Ngayon naman guys, ipapalamanan na natin ito. Kukunin lang natin yung lemongrass o yung dahon ng tanglad. At kung mapapansin ninyo, idinikdik ko na ito nang sa ganun ay lumabas kaagad yung lasa at yung amoy dito. Pati na rin yung scallions. Ito yung tinatawag natin na dahon ng sibuyas. Ilalagay lang natin ito sa gitna ng ating pork belly at pagkatapos ay iro-roll lang natin. Guys, isiguraduhin lang natin na compact yung pagkakaroll natin dito. At ngayon naman guys, ay itatali lang natin ito. Ise-secure natin ito gamit ang tinatawag na kitchen twine. Sa puntong ito, ready na yung ating pork belly. Kukuha lang tayo ng isang roasting pan. At lalagyan lang natin ito ng star anise. At ng sibuyas. Ang gamit ko dito ay pulang sibuyas. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng tubig. At sa puntong ito guys, dapat na preheat na natin yung ating oven ng 400 degrees Fahrenheit. Ngayon guys, ilalagay lang natin yung ating roasting rack kung saan nakalagay yung pork belly dito sa ating roasting pan. Ayan, at pagkatapos ay babalutin lang natin itong ating roasting pan ng aluminum foil. Ito yung tipong balot na balot dapat para hindi lumabas yung steam. Alam nyo guys, kaya natin ito tinakpan ng aluminum foil dahil habang binibake natin ito sa oven, yung tubig na nilagay natin ay unti-unting mag-evaporate yan habang umiinit. Imbis na sumingaw yung steam, yung aluminum foil ngayon yung nagtatrap sa steam. Kaya nangyayari na i-steam ngayon yung ating lechon. Kaya lumalambot na ito at the same time yung nilagay natin na star anise, pati yung sibuyas na infuse yung flavor ngayon dun sa ating pork belly. Kaya naman mas nagiging malasa ito habang lumalambot. Makara nating mai-bake o mai-steam sa oven ng 2 oras. Ito na yung magiging itsura ng ating lechon belly. Sa puntong ito guys, napakalasa na to. Malalasahan nyo na yung star anise dito, pati yung sibuyas. At napakalambot na din ito dahil na-steam natin ito ng ganung katagal. Pero hindi pa tayo tapos. Ang gagawin natin ngayon na i-increase natin yung heat to 475 degrees at iro-roast naman natin ito. Pero bago natin i-roast, tatanggalin muna natin yung tubig, yung sibuyas, pati yung star anise na nandito sa pan.
1 oras at kalahati ang kakailanganin natin para makumpleto tong roasting. Medyo may katagalan guys, no? Pero alam nyo, sulit na sulit naman yung paghihintay natin. At pagkatapos nating may roast, eto na yung magiging itsura. Tatanggalin lang natin dito yung tali. Hihiwain lang natin ito. At pwede na natin itong ilipat sa isang serving plate. At iserve na natin. Guys, maraming salamat sa pag-nood nitong video. Sana'y nakatulong ito sa inyo. Kung nagustuhan ninyo itong ating video, baka pwede namang bigyan nyo ito ng thumbs up. Ito na yung ating crispy lechon belly. Kain na tayo!